Nay, bayan Nay, hindi kita ikot, hindi kita Nay. Terusun Nay. Nay. May ito eh. Madawati Dr. Sen. Kahit nabigatan tayo nga ng dalto gabi, baka na baka mag-Dr. lang, tapos saruno tayo dito may isan. So, kung pasalpin, hindi ka rayanin eh. Basta, di ba yung naano, dito ka. Sila tayo, baka nga may isan. Yes, yes. Ito eh, napaningnalan ni Jan Jan eh. Jan, sila tayo. Ngayon na. Well, ako, kas pangila yun, natin kasi magpalinan eh.